So what's up guys, nandito ngayon tayo sa likod ng Mall of Asia kasi sinubukan natin yung boat ride dito sa likod ng Mall of Asia sa seaside dito at you can see napakaganda ng view dito. Ito ang side ng Okada, tapos yung Soler, so ito ang makikita mo at yun yung Ferris wheel ng Mall of Asia. Boss, itong schedule nito, paano ba? Araw-araw ba ito bukas? Opo, araw-araw po siya. Alauna po ng hapon po siya nagsisimula hanggang 12 po ng gabi po. Uy, hanggang 12 ng gabi. Opo, hanggang gabi pa po siya. Ang pangalan nito ay? Boat ride po, Cruise by the Bay, sir. Ang tawag po dito sa seaside. Alright, thank you kapatid. Sakay po kayo. Pag gusto nyo po, anytime may ano po biyahe. Alright, thank you. Thank you, sir. Thank you po. Wow.